Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So last time, gumawa ako ng new normal everyday makeup tutorial, and this time gagawa naman tayo ng new normal glam makeup tutorial. So kung gusto niyo malaman kung paano ko ginawa itong look na to, stay tuned. Pero kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, huwag mong kalimutan na i-click ang subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong mga videos. So before anything else, gusto ko lang sana magpasalamat sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, dahil nag-grow na po tayo. So, the day na sinut ko to, nasa 206 na tayo. I know it's just small, pero malay natin, one time, lumaki pa tayo, diba? So, without further ado, let's get started. So, dahil naka-mask pa rin tayo, magpo-focus pa rin tayo dito sa ating eye area. Pero this time, gagamit tayo ng foundation. At ang gagamitin kong foundation is itong L'Oreal Paris Infallible 24-Hour Fresh Wear in the shade of Golden Beige. So, this foundation is perfect for oily skin. At the same time, hindi siya agad nagta-transfer. Pero bago ako maglagay ng foundation, maglalagay muna tayo ng primer. At ang gagamitin kong primer is ito pa rin. Quick FX No Shine Mattifier. So, maglagay lang muna tayo. So, after natin maglagay ng primer, gamitin na natin itong foundation. Ayan, maglagay lang ako dito. Ayan. So, runny ang consistency niya. Ayan. Hindi siya thick. Then, I will be using a damp sponge to blend. Then, after natin maglagay ng foundation, maglalagay tayo ng concealer. Pero bago ako mag-apply pala ng concealer, nakalimutan ko, i-prep muna natin yung ating lips using this Nivea Strawberry Shine. Para mamaya, bago tayo mag-apply ng lipstick, soft na siya. Then, for my concealer, I will be using still the BYS Concealer Duo. Yeah. Nakapag-apply na tayo ng ating concealer, pero bago ko siya iset ng powder, maglalagay na muna tayo ng blush on kasi ang gagamitin natin is tint blush on. I will be using KJM Cheek and Lip tint in the shade of Fuse. So, unahin ko na to kasi pag naglagay tayo ng powder, may hirapan na tayong mag-blend. So, maglalagay rin ako dito sa may ilong. So, ayan, nakapaglagay na tayo ng blush. So, kaya itong cheek tint ang lagi kong ginagamit. Kasi since nakamask nga tayo, ito yung sigurado tayong hindi magta-transfer. At the same time, mag-i-stay talaga siya ng matagal. So, after natin mag-apply ng blush, tsaka na tayo maglalagay ng powder. So, I will be using Nichido in the shade of Ivory Glow. So, this time, magbe-bake tayo para hindi agad mag-oil up yung dito natin na side. Kasi nga, nakamask tayo. Ang tendency kapag nakamask, mainit. So, nagpapawis agad siya. So, para maiwasan natin yon, since glam look nga ito, so, maglalagay pa rin tayo, magbe-bake pa rin tayo. So, ayan, nakapag-bake na tayo. Next step na gagawin na natin is dito na tayo sa eyeliner. Magsisimula na tayo para sa ating eye makeup. So, for the eyeliner, I will still be using Maybeline Kleopatra.
ayan, gumawa lang muna ako ng outline, tsaka natin siya i-fill yung nasa loob. Then, I will be using spoolie para i-blend natin. So, para lang maging plakado yung ating kilay, maglalagay lang ako ng concealer dito sa ilalim para lang maging malinis. Ayan, nakapaglagay na tayo ng concealer dito sa ating eyebrows. So, next step na natin is eyeshadow. For eyeshadow, I will be using concealer as our primer. And ito pa rin yung gagamitin ko, itong BYS Concealer Duo. Pero ito naman, ayan, lalagay ko dito sa eyelid. Then, mag-start na tayo para sa ating eyeshadow. For our eyeshadow, I will be using this EB Advanced Uncover 2. Ito yung kanilang palette and murang-mura lang siya. I highly recommend this kasi isa to sa mga matagal ko nang ginagamit. At the same time, pigmented. Maganda yung kanyang color payoff. Pero mura lang. Ang Everbilena is mura lang ang kanyang mga presyo. Pero may ibang magandang quality. May iba naman na hindi ganun ka gandahan. Pero isa ito sa mga beginners na gustong mag-try ng makeup na affordable lang. So, for our base, I will be using this shade. Ito. O, diba kumukulay na siya agad in one layer. Kaya ang advice ko sa inyo kapag gagamit kayo ng Uncover 2 palette, maglagay kayo ng powder dito sa under eye ninyo para lahat ng mga fallouts hindi kakapit doon sa foundation or sa concealer na meron ka dito. So, tuloy muna natin yung pag-eyeshadow. So, next, I will be using this eyeshadow. Ito. Ayan. Lalagay lang natin siya dito sa gilid. Then, papasok. Then, after, I will be using this shade, yung brown. Then, dito ko siya ilalagay. Para lang magkaroon ng dimension yung ating eyes paloob. So, after natin maglagay niyan, ito naman ang gagamitin natin. Itong shimmer na parang gold shimmer. Okay, ito. Ayan. So, daliri lang yung gagamitin ko. Lalagay ko lang siya dito sa may center. Dahil hindi siya masyadong makita. Nakita niyo ba? Yan. Maglagay na lang din tayo nitong yellow, medyo yellow na brown. Ayan. Ito. Shimmer din siya. Ayan, mas kita na siya. After natin dito sa taas ng eyeshadow, tanggalin muna natin yung binake natin. Kasi luto na siya. Luto na. So, for our lower lash, lahat ng gilagay natin sa taas, unahin ko lang ito, sunod, ito, and ito. Ayan. So, itong medyo orange at saka itong brown. So, ayan. After natin maglagay ng makeup dito sa lower lash, time na para maglagay naman tayo ng eyeliner. So, for our eyeliner, I will be using this Careline
ink liner. Ito. After natin maglagay ng eyeliner, next step is magka-curlash tayo at maglalagay tayo ng mascara. So, ayan, naglagay na rin ako ng eyelashes. The next step na gagawin natin is maglalagay tayo ng lipstick. For my lipstick, I will be using this Revlon Ultra HD Matte Lip Color in the shade of Passion. Ayan siya. So, sa lips, dito lang tayo maglalagay sa may gitna. Parang ombre type. Kasi, since naka-mask naman tayo, hindi naman siya ma-expose. So, sayang naman kung mag-full lipstick pa tayo, diba? So, tatanggalin ko lang, kuha lang ako ng tissue, tatanggalin ko lang yung lip balm na nilagay natin kanina. Ayan, and maglalagay lang tayo nitong lipstick. Ayan, para hindi masyadong bold yung ating red lipstick, maglalagay lang ako nitong Huda Beauty Lipstick in the shade of number 19. So, ito. Papatungan ko lang siya dito sa may gilid. Sa may gilid ko lang siya ilalagay. Nakalimutan ko pala na maglagay ng shimmer dito sa may gilid. So, balik lang tayo dito sa Uncover 2 palette at kunin natin tong shade na to. Ito. So, i-finalize ko lang yung ating look. Then, pabalik ako. So, that's it for our video today. Thank you for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, click mo na ang subscribe button at huwag mong kalimutan na i-hit ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago akong videos. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!